Hello po, gagawa po tayo ngayon ng ground beef shawarma. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa susunod pa pong mga recipe. Pag-like din po itong video. Umpisahan na po natin. So una po natin gagawin dito ay ma-marinate muna natin yung ating ground beef. So bali nag-chop ako ng garlic dito, lalagyan natin ng garlic. Tapos yogurt po, lalagyan din natin. Tapos yung lemon juice, lalagay tayo dito. Tapos haluin po muna natin ito ng bahagya. Tapos po maglalagay tayo dito ng salt. Ganun din po maglalagay tayo dito ng ground pepper. Tapos paprika, lalagay po tayo. Ngayon po maglalagay naman tayo dito ng sugar. Maglalagay din po tayo dito ng garlic powder. Tapos haluin po muna natin ito. Tapos po maglalagay tayo ng mayonnaise dito, pampadagdag lasa at saka pampamoist dun sa ating ground beef. Ngayon po ang gagawin natin dito, haluin na natin siya ng mabuti. Siguraduhin lang po natin na mahalo natin siya ng maayos para at least pantay yung lasa ng ating karne pagka iluluto na natin siya. Ginamitan ko na po ng kamay para sigurado akong mamix ko siya ng mabuti. Ngayon po, tinransfer ko lang siya sa isang bowl. Tapos, i-cover ko siya ng plastic. Tapos, i-marinate po natin to ng overnight. Tapos po, ngayon naman, gagawin na natin yung ating pita bread. So, pag-combine lang po natin yung flour, tapos yung baking powder. Tapos, maglalagay tayo dito ring sugar, tsaka salt, maglalagay po tayo. Ngayon naman po, i-mix lang po natin dito ng bahagya. Ngayon nilalagay ko na yung ating shortening. Kung wala po kayong shortening, pwede rin po yung butter dito. Ilalagay nyo. Tapos po haluin na natin to ng mabuti bago natin nilagay yung tubig. Pagkalagay po ng tubig, haluin natin to ulit hanggang sa maging dough. Tapos imamasa natin to ng mga 10 minutes bago natin siya i-rest. Gawin po natin to hanggang mga 10 minuto po. Continuous. I-slice ko po siya. Gumawa ako ng mga 1 dosena. So bali 12 po yung nagawa ko dito. Tapos bibilugin lang po natin siya bago natin itatabi muna. Itatabi lang po natin to ng mga 30 minutes. Ngayon naman po, using our rolling pin, ipaplat natin sila isa-isa. So tapusin nyo po muna lahat, tapos bago natin mag-umpisang magluto. Ngayon po lulutuin na natin. Bali mabilis lang pong lutuin to. Siguro mga nasa 30 seconds lang po kada side. Kagandahan po nito, pwede nyo siyang gawin ng ahead of time. Tapos pwedeng initin na lang kung kailan nyo gagamitin.
Ngayon naman po yung lettuce, in-slice ko siya ng maliliit na pahaba. Tapos ganun din po dun sa cucumber, i-slice natin siya ng pahaba din para magandang tignan or maayos pagka ilagay na natin sa ating shawarma. Ganun din po sa onion, white onion po yung ginamit ko dito, pahaba din po yung slice niya na manipis. Ngayon naman po lulutuin na natin yung ating minarinate na ground beef. Bali, lalagay nyo lang po, lulutuin natin to sa isang kawali. Ayan lang po natin siya dito. Since nakatimpla na to dahil nakamarinate na, ayan lang po natin to na maluto. Paminsan-minsan po haluin natin ito. Ngayon po habang hinihintay nating maluto yung ating karne, gagawa na tayo ng ating garlic sauce. Bali, mayonnaise po. Tapos sinaluan natin to ng all-purpose cream. Tapos po chopped garlic or minced garlic. Tapos garlic powder, ground pepper, salt. Tapos lemon juice. Ayos na po to. So imimix lang natin to ng mabuti. Tapos itatabi muna natin to. Ngayon po, medyo malapit nang maluto itong ating karne. Lalagyan natin ng soy sauce. Tapos haluin nyo po to. Tapos maglalagay din tayo dito ng oyster sauce. Ito yung talagang nagpapasarap na napakalasa naman pagka nailagay natin sa ating niluluto. Ngayon po, okay na po to. So, luto na to. Pwede na natin patayin yung ating apoy. Ipiprepare na natin yung ating shawarma. Ipiprepare na po natin yung ating shawarma. Dito po, kahit anong gusto nyong ilagay na gulay, pwede naman po dito. Lettuce, tomato, onion, pwede po. Ang nagdadala po kasi talaga dito yung lasa ng ating karne, pati yung sauce. Tsaka dito po pala, pwede nang lagyan kaagad ng sauce. Or pwede naman po habang kinakain nyo, dun yung nilalagyan ng sauce, pwede rin po. Try nyo na po to, napakasarap po nito at napakalasa. Kakaiba po to kasi ginamit natin dito ground beef instead of steak na usually yung ginagamit nila, yung steak, pero tayo po ground beef.